Now hiring? Apply inside. Big. No hiring gid eh. Apply inside. Mag-apply ko. Sunod. Sir, nga po sir. Nakita mo ba itong ikuan sa luwas bagi papilit? Ang hiring daw mo? Pwede ko ma-apply sir? Nagkuri lang sa sir, nagkuri lang sa sir. Nagkuri lang sa sir. Ay, salamat sila. Sir, nga po sir. Kining kapitan mo ba itong ikuan sa luwas bagi papilit? Nag-hiring daw mo sir, ma-apply daw rin sa sulod. Ang dadala ko sa kuwang mga documents sir, mangita rin sa trabaho sir. Yung sa mga trabaho yung ipangita sir. Dunggab, ikaw na! Ubay ako ni Bay! Hala, ikaw man din sa sulod Bay! Surtihan na kayo ng Ubay Bay. Papray ako dari Bay Bay! Bay, ikaw ba rin? Bay, kumusta naman ka? Nakakali ko Bay, okay. Nakakali ko dari Bay sa mga trabaho ng Bay. Sino may imong pan ron? Saan mo lingaw sa kinabuhi ron? Matay dong, dugay na yung kita wakakita dong ba? Ano mga namin yung nakadong? Ano mga napita ron ng puyo dong? Wala pa tawag minyo ba? Uy, tawag ako ba? Dito yung trabaho ba? Para punto na minyo ko. At least na ako di trabaho ba? Sige, lang doon ha. Sa inyo puso doon. Sa trabaho doon. Sa makistorya tarong doon. Sige doon. Sige ba? Pero ba? Sige. Okay na kayo eh. Okay, likod ako dari. Hindi kung sa may paano mo doon anong apply mo ka dari. Grabe ba? Bihay na kayo ng mobile eh. Lando yung trabaho din ko. Grabe. Grabe sa kabay. Okay ba yun? Sakto-sakto po ba? Hindi po kayo nahayahay po. Ay, ano? Naragilig ko nila sa balay ba? Sige na plantaw ko sa bulong ba? Grabe, bulaan naman ko kayo ko ano eh. Nasa balay pinti. Grabe kita ba? Na, sige na plantaw TV dito sa balay. Sige lang daw kan ikin basketball. Nah, kena laging ngadit na ko basketball ba eh. Laging kung NBA ron ba sus. Kung NBA ron ba? Grabe ba? Ay, hindi na ako basketball ba? Yung jeans ba? Kita ang palit sa niya ba? Grabe ko ba eh. Grabe 3 points lagi ba? Hindi ba basta kung NBA ron ba? Grabe ba? Ay, hindi na ako basketball ba? Yung jeans ba? Kita ang palit sa niya ba? Grabe ko ba? Grabe 3 points lagi ba? Hindi ba?